everyone. Oh my god, ang lakas ng hangin. Typhoon kasi dito. Yan yung typhoon siya guys. So, buti na lang. Yung close condition is in Malibay. Dito siya. So, titignan natin sa ginagawa sitwasyon. Ay, naku guys, pati na lang ang phone ko. Yung okta nga, kala ko na ano sila. So, next part, yun sa labas. Buti na lang guys, hindi masyadong mabakas talaga sa place na yun. So guys, medyo mahina na yung typhoon. So, medyo hangin. Andito ako sa taas sa room ni anak. So, malapit na sa kabilang. Diyan guys, kapatid namin dyan, nakalap din dyan. Ito yung mga tindahan. Scary din. Tapos pinahangin guys. So, nag-close talaga na lang siya. Diyan ako dati school sa calligraphy yung place na iyak para sa lahat guys. So mag-ingat ang lahat guys. And yes, sa bahay lang pag walang mga lakad, walang importante. And stay healthy kayo dyan, stay happy and motivated. So it's all for today. Share ko lang yung ganap. Okay guys, thank you for watching, thank you sa support, stay safe, see you next time. So ito na guys.